nagtatanong ka ba sa iyong pag-aaral sa Biblia? Yung mga tanong mo ba nasasagot? O nahihirapan ka kasi wala kang matanungan? Ngayon mga kapatid, ituturo ko sa iyo kung paano ka magkakaroon ng isang apps gamit ang iyong cellphone na sasagot sa mga tanong mo sa iyong pag-aaral sa Bible. Using your cellphone, magkakaroon ka ng apps na magagamit mo sa iyong pag-aaral. Okay? So ako pala si Jing Haji Tinagsa, and this channel is all about the Bible. We're learning the Bible to change our lives. So bago ko pala ito simulan, gusto ko lang ipano sa iyo na ang channel na to is sponsored by Hajini. This is it Pistes and Kakanin. Ito po yung nasa likod nito na nag-sponsor. Kaya pagpasinsahan nyo na hindi kagandahan yung tools na ginagamit ko. Personal ko lang mo. Someday siguro, ang sawa ng Panginoon baka mag-improve siya. So, let's go back again. So, yung apps na ituturo ko sa iyo ay sa apps na maging kasagutan sa iyong pangangailangan. Like for example, you have so many questions. Mayroon kang mga tanong. Kung nag-aaral ka, gamit mo yung method na OIA, Observe, Interpret, Apply. Sa Observe kasi is more on question, what do you see? Ano yung nakikita mo? And part doon sa mga nakikita mo is bombard the text with questions. So marami mga tanong ano yung what, when, where, why, who is the author, where is the author, who is the author, sino bang author niyan, sino ba si Luke, sino ba yung mga tinatanong mo o ano bang history behind yan. So yung mga information na yun, kailangan mong masagot. At part noon, kailangan mo yung mga tools gaya ng Bible Dictionary. So kung mayroon ka ng sagot at kinukumpirm mo, komentary naman kailangan mo, di ba? Kung halimbawa may sagot ka na, tinitingnan mo naman yung kaibahan ng sagot mo sa kanya, so mayroon kang comparison komentary kailangan mo dyan. Pero for the very first time na wala ka pang sagot, yung dictionary yung kailangan mo. Pero ituturo ko sa inyo ngayon na napakagandang apps, ginagamit ko to matagal na rin, for more than 4 years. So more than 4 years na itong Bible Got Questions. Ano ba tong apps na to? Ang apps na to ay napakaganda. It's a combination of parang naka-arrange na Parang siyang combination sa dictionary at saka commentary at parang books. Parang all-in-one siya ba? Parang all-in-one siya na apps na napakaganda. At i-introduce ko po sa inyo ngayon kung ano bang gamit itong apps na to. Isang Christian apps na nakakatulong talaga. 100% kung mayroon ka nito, nakakasiguro ako na hindi ka mahirapan. Malaking tulong to para sa iyo. So introduce ko sa inyo ang isang apps na Bible Got Question. Ito yun. So itong Got Question, ito na yan. Yun. Itin ko ito yung logo niya. Itin ko siya para mas ito yung logo niya, Bible Got Question. So ito yung Bible Got Question. Ang kagandahan ito, naka-arrange na yung mga question dito, yung mga topics. Like for example, question about God. So yung question about God is 234. Question about Jesus Christ, question about Spirit. Lahat ng mga question about end times, question about theology. So nakaka-arrange na yung mga question dito. Question about marriage. So lahat ng mga tanong dito is naka-systematic na siya, naka-arrange na siya. So ang gagawin mo na lang, hanapin mo kung yung isang tanong mo, saan siya naka-akma. Like for example, tinatanong mo tungkol sa Bible commentary, no? Mga Bible commentary questions. So ano ibig sabihin ng Bible commentary? Alam mo yung commentary? Yung ibig sabihin may komento, no? Yung may mga komento about sa like for example, yung book na yun, yung comments siya doon. Pero bago mo tingnan yun dito, so advise yun na magkaroon ka muna ng sagot na tinitingnan mo lang yun para bang may answer ka na, piniconfirm mo na yung answer mo kasi kakaroon kasi ng bias sa art of hermeneutics kasi sa hermeneutics kailangan mayroon kang sagot, mayroon ka na muna bago ka gagamit ng commentary, pinaka last option na yung commentary, dictionary muna. Pero dito magagamit mo siya, like for example may sagot ka na, tinitingnan mo dito, like example halimbawa mayroon ka ng sagot, halimbawa tinitingnan natin ngayon about sa Book of Revelation. Halimbawa, ano ba yung mga pananaw mo? Sabi nila yung Book of Revelation daw. Sa ngayon, yung 666 ba? Paano ba interpret niya? Ano ba yung Book of Revelation? Kasi may 666. Pandemic ngayon, yung sinatawag nilang COVID-19. Yung vaccine daw is, yun na yung mark of the beast.
Yung gano'n. So, titingnan daw natin, no, kung tingnan natin kung ano ba yung commentary doon about sa Revelation. So, mayroon siya dito eh. O, halimbawa, mayroon kang sagot doon. Mayroon kang sagot. Ako alam ko na yun eh kasi tinitingnan ko na yun. Pero subukan lang natin dito, no. Tingnan natin dito, no. Tingnan natin sa commentary sa about, ano ba yun? About, hanapin natin yung about sa Revelation ng mga commentary. O dito, yung may mga commentary siya dito. Sa Genesis, may mga komentary siya, iba-ibang mga komentary niya sa Genesis. Hanapin natin ang komentary sa Book of Revelation. O ito, sa Revelation 85 yung mga ano doon, mga komentary, marami sa about sa Revelation. Titingnan natin dito, 85. Marami. Titingnan natin ngayon about sa Revelation. Dito may mga question about how can I understand the Book of Revelation? Why is apocalyptic literature so strange? So, what is the future impression of the Book of Revelation? Marami. So, 85 to lahat about sa Book of Revelation. Isipin mo, ang dami pala eh. Dami pala nito. Sa Book of Revelation lang ng mga question. Subukan natin yung isang question na related na about sa Revelation itong the Book of Revelation. How can I understand the Book of Revelation? Paano ba natin maintindihan? Sabi nila, 666 daw yung Revelation. Sa Revelation, nasa Revelation daw yung 666. At saka yung Mark of the Beast. Nandun, di ba? Yung tinatawag nilang kapatid na yung maging zombie, nandyan daw. So, tingnan daw natin dito, ano yung sagot ni Bible God question. Kaya natin pag-press natin to, lalabas yung ano niya. So, ano yung commentary niya? Sabi niya, the key to Bible interpretation, especially for the Book of Revelation. So, the key daw para ma-interpret mo yung Book of Revelation, sabi niya, suggestion niya, especially the Book of Revelation is to have a consistent hermeneutic. So, para daw maintindihan mo yung Book of Revelation, dapat hermeneutics. O yung suggestions yan. So, dapat hermeneutics. Ano ba yung hermeneutics? An art and science of Bible interpretation. Yun yung method ng hermeneutics, OIE talaga, no? Yung OIE. Yan yung pinaka-method niya. Ang hermeneutics, yung observe, interpret, and apply. So, para maintindihan mo daw siya, is hermeneutics. Yung method na hermeneutics. Para maintindihan mo siya, no? Hermeneutic is a study of principles of interpretation. In other words, it is the way to interpret scripture. A normal hermeneutics or a normal interpretation of scripture means that unless the verse passage clearly indicates the author has using figurative language. So, suggestions niya, ito yung mga suggestion niya, tapos nagbibigay siya ng mga information about dito sa verse by verse, sa komento niya. So, yan yung information about sa Book Revelation. Marami ka pang malalaman. Like for example naman, we'll find another question. Ang kagandahan nito, bukod sa naka-arrange siya sa mga question dito about sa anong gusto mo mga tanong. Like for example, gusto mong i-type kasi baka wala dito yung tanong. Like for example, nagtatanong ka about sa pandemic ngayon. So, mayroon ba dito ang pandemic? Mayroon kaya dito? Paano ba? Like for example, gagawa tayo ng isang question mga kapatid. Gagawa tayo. Ang pandemic ba ay nasa Bible? O paano ba sa English yan? Sabi natin, tatanungin. English kasi ito, may Tagalog dito. What's the Bible's Bible view about pandemic? About pandemic. So, meron namang related na yan eh. Pandemic. Or biblical view, no? So, tingnan natin kung mayroong mga related question dito. Bible view about pandemic. I-search mo lang siya sa taas, hanapin niya yung mga tanong na yun. Baka nahirapan siya maghanap, wala eh. So, pandemic na lang. Keywords na lang siguro. Keywords na lang. Kung wala yung mga talaga na question mo, kahit yung keywords na lang sabihin mo, mayroon dito. What does the Bible say about pandemic? Mayroon pala, no? At saka, are church closing appropriate response to a pandemic? So, COVID-19, pandemic. So, parang may ganun, no? So, may question siya na ganun. So, titingnan mo yung question na yun, related ba, no? What does the Bible say about pandemics? Disease, sickness. Ano ba sinasabi ng Bible sa pandemic, disease, sickness? Ano ba? May ganun, no? Mayroon talaga. So, ito, may question siya na ganun, no? Mayroon siyang sagot dito. So, ang kagandahan dito, sa features na to, pwede hindi ka na magbasa. Like, for example, ayaw mong magbasa. Gusto mo siya magbasa, pwede rin. Pwede mo yung, subukan natin na pipindutin ko lang yan. Magbabasa yan. Sa baba. Magbabasa yan. Hindi ko pala nauna ng data ko. Pag yung data ko, magbabasa yan. Ulit. Nag-mount
mo yan, magbasa yan. Tingnan nyo. The following is a presentation of Got Questions Ministries. What does the Bible say about pandemic diseases or sicknesses? Various outbreaks of pandemic diseases, such as Ebola or the coronavirus, have prompted many to ask why God allowed. Okay. Di ba mayroon? So, ang ganda, no? So, yan kung paano siya gamitin, di ba? So, ang ganda nun. Saka may video pa to. Mayroon pa siya, malilink siya sa YouTube. May mga YouTube, Bible Months yata. Bible Monk, parang gano'n. Nalilink siya doon sa, ano na yun, YouTube na yun. At mayroon siyang mga video. Ito yung kagandahan nito na apps na to. Like for example, ano naman natin, another ano yung coronavirus. Subukan natin kung may COVID-19 ba, kung mayroong COVID-19 related na, kung may bago silang nalagay dito about COVID-19, kung mayroon yung COVID-19, why God allow COVID-19. No, mayroon din pala no? Mayroon palang question, why God allow the COVID-19. So ano kaya, why God allow the COVID-19? So yung mga question na try natin, no? Why God allow the COVID-19. Okay, try doon natin yun. So, nasa inyo kung pakinggan nyo o babasahin nyo. So, try natin i-praise, ha. Okay, yan. No, ano gusto nyo? Pakinggan o why God allow the COVID-19? Tingnan. Try natin ng okay. So, hindi siya pwedeng wala siyang voice. Wala siyang voice pero basa lang. Wala siyang magsasalita. Ito yung about COVID-19. Why God allow COVID-19? The whole world seems to be asking this question, a fact that actually gives the biggest part of the answer. More on that shortly. COVID-19 or coronavirus disease 2019 is a respiratory illness caused by a coronavirus SARS-CoV-2. So mayroon siya information dito. So kita mo pati yung mga gano'n na mga question, mayroon siya. At sa kagandahan dito, mayroon din siyang parang sinasabi ko kanina, para siyang all-in-one Kasi like for example, yung gusto natin makita yung information sa Bible. Like for example, part of your observation is you're asking about the book, the outline of the book. Like for example, you're asking the book of like for example, the book of Ephesians. So like for example, book of Ephesians, type mo lang yun para siyang may Bible survey about the book sa particular book sa Bible. Like book of Ephesians. Try natin ang ano niya, ano makikita ito. So ito mayroon siya doon yung mga nakategory na, pero kung gusto mong i-type yung isang ito mo yan book of Ephesians, mayroon siya information. So kung gusto mong siyang pabasahin, pwede, mayroon siya dito, basahin ko siyang magbasa, hindi na ikaw. The following is a presentation of Got Questions Ministries. The book of Ephesians. The author. Chapter 1, verse 1 identifies the author of the book of Ephesians as the Apostle Paul. The date of writing. The book of Ephesians was very likely written between AD 60 and 63. The purpose of writing. Paul intended that all who long for Christ-like maturity would receive this writing. Enclosed within the book of Ephesians is the discipline needed to develop into true children of God. Furthermore, a study in Ephesians will help to fortify and to establish the believer so he can fulfill the purpose and calling God has given. The aim of this epistle is to confirm and to equip a maturing church. It presents a balanced view of the body of Christ and its importance in God's economy. Okay, yun, di ba? Ang ganda, di ba? So pwede na siya magbasa. Di ba? Instead na ikaw magbasa, pwede siya magbasa. At mayroon pa itong YouTube dito, mayroon pa siyang video, pwede rin na makikita mo lang dyan. So yun, ang tanong, paano ba ito ma-download? Ito, tuturuan ko kayo paano ito ma-download. Hanapin nyo ulit dito. Mayroon kasi itong Tagalog mayroon siyang Tagalog, mayroon din itong English. Ito yung ginawa ko sa Tagalog Got Question. At sa English to Got Question. Sa Tagalog naman dito is mga katanungan. So ito, hanapin nyo ulit siya sa Play Store. Try natin gusto ko na ipakita sa inyo ang pinaka-logo yung logo niya, para hindi kayo mahirapan pag i-download.
Tapos type nyo lang yon, yung got question. Ito, yan. Ito yung got question. Yung logo sa touch nyo, yung got question. So kung gusto niyo naman yung isa, meron ding katanungan. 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 Katanungan sa Biblia. Okay, ito. Mga katanungan. So ito yan, ito yung logo na to. Ito, ito. Yan yun. So Tagalog. Yan yun, may katanungan. So Tagalog siya, no? Tagalog. Kung English, yung got question naman. Ito yung got question, ito yan. Yan, so mayroon ako nito. So yan. So yun yung Tagalog. So ganun kapatid, ganun na ang mag-download dito sa Play Store lang at napakaganda nito. I hope na magkakaroon ka ng ganitong isang Christian apps na sa cellphone mo. Napakaganda nito. Malaking tulong to sa pag-aaral mo sa Bible. And I hope na yung apps mo napakalaga na lalo sa mga kabataan ngayon. I encourage you to have these apps kasi nga para yung mga tanong mo sa pag-aaral mo sa Biblia masasagot mo. At the same time also bawas-bawasan natin yung like for example yung puro tayo apps ng mga secular. Kailangan yung Bible natin, yung cellphone natin, mas magamit natin siya para sa Panginoon, no? Magamit natin siya para sa Panginoon. Ako yung mga phone ko, so punong-puno to ng mga Christian apps. Marami akong mga Christian apps dito. So I hope na sa inyo rin mayroon kayong mga Christian apps, lalong-lalo na to. Sa susunod, ituturo ko pa sa inyo ang iba pang mga Bible apps o mga Christian apps gamit ang inyong cellphone. Maraming salamat. God bless and to God be the glory.